Kapag sumasapit ang buwan ng Abril, inaalala ng buong mundo ang kamatayan ng Panginoong Hesus. Gaano nga ba kahalaga ito? Bakit kailangan gawin ito taon-taon? At ano ang epekto nito sa ating mga buhay kahit ngayon pa lamang? Ito po ang espesyal na edisyon mula sa Inquirer.net, Inquirer Television at Radyo Inquirer Online. Ako po si Susan K. Batay OCW. Batay OCW. Mahigit 2 taon ding hindi nagbukas ng kanilang mga Kingdom Hall ang mga saksi ni Jehovah sa buong daigdig, pati na ang pagdalo sa kanilang malalaking mga kumbensyon. Kilala din sila sa kanilang pagbabahay-bahay, pero nagpatuloy ito kahit sa panahon ng pandemya sa pamamagitan ng kanilang virtual meetings. Kumustahin natin sila ngayon? Anong mahalagang mga okasyon ang nais nilang ipag-imbita sa ating lahat? At alamin na rin natin ang mga pagbabagong isinasagawa nila sa kasalukuyan. Muli nating makakasama ang Regional Spokesman for Metro Manila and Southern Luzon, si Ginoong Normito June Zapata. Hi, Mr. Zapata. Welcome back. Kumusta po kayo? Magandang araw po sa inyo, Ms. Susan, at sa mga taga-subaybay ng inyong programa. Mabuti naman po kami dito sa Laguna. Maraming salamat po sa muling pag-imbita nyo sa amin. Oo, parang kailan lang ha, yung huli nating kwentuhan. Mukhang marami ng bago sa inyong grupo ngayon, Ginoong Zapata. Opo, parang kailan lang po nag-usap tayo tungkol po sa maraming mga activities ng mga Jehovah's Witnesses. At ngayong Abril, meron na naman po kaming mga special na activities. Unang-una po itong special talk na isasagawa ng mga saksi ni Jehovah sa buong mundo ngayong week po ng April 4 to 10. At ang isa pa, napakahalaga po yung memorial ng kamatayan ng Panginoong Hesus na isasagawa ng mga saksi ni Jehovah sa buong mundo ulit sa April 15, 2022. So dalawang malalaking mga okasyon ito na ipinag-iimbita, I'm sure, ng mga Jehovah's Witnesses, hindi lang sa Pilipinas, Ginoong Zapata, kundi maging sa buong daigdig. Tama po, Ms. Susan, at nagsimula na kami noong March 19 para mag-imbita ng mga tao para maka-attend nitong special na mga okasyong ito. Sige po, unahin po muna natin yung special talk. Ano nga ba ang magiging tema ng mga pahayag na ito na gagawin po ninyo? Yung special talk po sa week po ng April 4 to 10, ang theme po nito ay Where Can You Find Real Hope? O sa Tagalog po, saan ka makakahanap ng tunay na pag-asa? Bakit ito po ang napili ng inyong organization na tema para po sa taong 2022? Opo, dahil sa panahong ito, maraming tao ang nalulungkot, maraming tao ang namumroblema dahil sa pandemya, dahil sa kakapusan ng kita, kawalan ng trabaho, at ngayon meron pang digmaan sa ibang bahagi ng mundo. At dahil dito, naghahanap talaga ang tao ng pag-asa. Kaya naman, itong temang ito, nagbibigay ng pag-asa sa mga tao na darating na ang panahon, magbibigay ang Diyos ng permanenteng solusyon sa problema ng tao. At yung purpose ng Diyos sa earth na magkaroon ng paraisong lupa na walang pagdurusa, at wala nang sakit at kamatayan, hindi nagbago ang purpose ng Diyos. Patuloy niya itong gagawin sa paraisong lupa. Binanggit po ninyo yung totoong pag-asa, real hope, ika nga. Bakit? Meron po ba mga hindi totoong pag-asa? Meron po. Ang tawag natin dito minsan ay guni-guni lang or fantasy. Sa katunayan, ang example po nitong guni-guni, yung pangako ni Satanas kay Adan at Eva na sila ay hindi mamamatay at magiging gaya sila ng Diyos kapag kumain sila ng bunga ng punong kahoy na ipinagbabawal. At alam natin, guni-guni lang yun or fantasy lang yun kasi namatay si Adan at si Eva. At hanggang ngayon, si Satanas, nagpapakalat pa rin siya ng iba't ibang mga guni-guni o mga fantasy na sinasabi niya na ang tao po pwedeng maging tunay na maging maligaya kahit walang standard mula sa Diyos na Jehovah. Kaya para ito rin ang panahon, ano po, na usong-uso yung mga fake na mga impormasyon, fake na mga balita, fake na mga pag-asa, mayroon din pala. Opo, at kikita natin sa panahon natin sa ngayon, maraming tao yung nabibigo kasi ang kanilang pag-asa na andun sa mga fake na hope o yung fake na pangako para sa kanila. Ano po ang positibong epekto ng pagkakaroon ng pag-asa sa tao? Apo, ang epekto nito napakaganda. Halimbawa po sa aklat ng Hebreo, kabanatang 6, talatang 9 po sa Bible, ikinumpara yung pag-asa sa isang angkor o sa isang angkla.
Alam po natin, di po ba yung barko, kapag ito ay nakaangkla, kapag meron pong anchor, kahit may bagyo, steady lang po yung barko. Sa katulad na paraan po yung pag-asa, bagaman maraming problema sa buhay na parang bagyo, eh nagiging stable tayo emotionally, physically, and mentally. Naku, totoong-totoo po yan, Ginoong Zapata, lalo pa ngayong panahon ng pandemya. Hindi po ba ang tao sobra na ang depression, sobra ang lungkot, at para bang wala nang masusulingan pa? Maganda po yung nabanggit nyo, Miss Susan, talagang kailangan nila ng mabuting balita. Kaya yung mga saksi ni Jehovah ay laging nagbibigay sa kanila ng positive message na magagamit nila sa araw-araw, at ito ay makakapag-sustain sa kanila sa kanilang araw-araw na gawain bagaman meron silang mga problema pa din. Muli po, kailan ang special talk at sabay-sabay ba itong gagawin sa iba't ibang panig ng mundo? Ang special talk po ay gagawin sa week ng April 4 to 10, 2022. At ito po ay gagawin ng sabay-sabay sa buong mundo. At isa lang ang paksa, isa lang po yung tema. Ito po yung where can you find real hope, or saan ka makakahanap ng tunay na pag-asa. Ano po ito? Yung dati pa rin, virtual meeting pa rin? Nagsimula na po noong April 1, 2022, yung hybrid meetings ng mga saksi ni Jehovah. Ibig sabihin po, meron na po kaming in-person meetings sa mga Kingdom Halls, pero meron pa rin nakakonect virtually via Zoom sa mga Kingdom Halls. So ito po ay both in-person at virtual. Wow, congratulations! So nagbukas na ang inyong mga places of worship. Opo, at ito talaga ay nagdudulot ng kasiyahan sa amin na muli kaming makasama ng isa't isa, makakanta sa Kingdom Hall ng sabay-sabay, at makapagsamba, makapag-worship sa Diyos ng sama-sama. Hindi lang po yan dito sa Pilipinas. Sa buong mundo po, nagkaroon na ng direction na kung ipinapahintulot ng government regulations, ay muling magkaroon na ng in-person meeting ang mga saksi ni Jehovah sa kanilang mga Kingdom Halls. So nagbukas na ang inyong mga Kingdom Hall. Kumusta po yung inyong gawain, yung pag-house to house o pagbabahay-bahay? Yung house to house preaching work namin ay hanggang ngayon ay suspended pa rin siya. At ang ginagawa namin pa rin ngayon ay letter writing at saka yung pagtawag sa telepono para maihatid namin sa iba yung mabuting mensahe ng kaharian. So sa mga pulong po ninyo sa inyong mga Kingdom Hall, hybrid pala ang meetings na inyong isinasagawa. Mayroon sa Zoom at may mga dumadalo sa Kingdom Hall. Opo, at yung mga technical requirements nito isinaayos na para lahat ng dumadalo, whether in person or virtually, ay makikinabang sa programa. Magandang balita yan, Mr. Zapata. Okay, kapag dumarating po ang panahon ng Abril, hindi po ba ito ang panahon na inaalala ng buong daigdig ang kamatayan ng Panginoong Jesus? Gaano naman kahalaga ang pag-alalang ito at papaano ninyo isasagawa ito ngayong taon? Ang pag-alala sa kamatayan ng Panginoong Jesus ay napakahalaga din para sa mga saksi ni Jehovah. At ito ay bilang pagsunod mismo sa utos ng Panginoong Jesus. Kasi bago siya mamatay nung gabing iyon, nagsaayos yung Panginoong Jesus ng isang espesyal na hapunan. Pagkatapos iniutos niya, makikita natin yun sa Bible, sa aklat ng Lucas 22:19, sabi niya, patuloy ninyong gawin ito bilang pag-alaala sa akin. Kaya taon-taon, ang mga saksi ni Jehovah inaalala yung kamatayan ng Panginoong Jesus. I'm sure hindi na rin bago yung ating mga tagapanood, tagapakinig, hindi po ba sa issue na ito ng kamatayan ng Panginoong Jesus. Bakit nga ba namatay si Jesus? Namatay po ang Panginoong Jesus para magkaroon tayo ng kapatawaran sa ating mga kasalanan at magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Kasi yung unang tao na si Adan, nilalang siya ng Diyos na perpekto, wala siyang kasalanan, pero pinili niya na sumuway sa utos ng Diyos. At ang naging epekto nito, pumasok yung kasalanan sa sangkatauhan. Kaya sabi nga sa Bible, sa aklat ng Roma 5:19, sa pagsuway ng isang tao, marami ang naging makasalanan. Pero ang Panginoong Jesus, siya ay perpekto din, siya ay walang kasalanan, pero ang pagkakaiba niya, hindi siya nagkasala. Kaya po pwede niya ngayong ialay yung kanyang sarili bilang pantubos, pambayad dun sa nawalang perpektong buhay ni Adan. Kaya sabi nga sa ibang salita, ipinagbili ni Adan yung sangkatauhan sa kasalanan, pero ang Panginoong Jesucristo naman tinubos sa pamamagitan ng kanyang buhay ang sangkatauhan. So kapag tinubos, siya po yung katumbas na halaga. Tama po, pareha silang sakdal, ang nawalang sakdal na buhay ni Adan ay papalitan ng sakdal na buhay ng Panginoong Jesus.
Pero hindi po ba ang Diyos, ang kanyang ama, ang nagpangyari na ibigay ang Panginoong Jesus bilang pantubos? Bakit hindi na lang po siya pumili ng anghel o ibang mga anghel pa na pwede niyang ipangtubos para sa tao? Hindi po pumili ang Diyos ng sino mang anghel para iligtas yung sangkatauhan. Ang pinili ng Diyos ay talagang yung makapagbibigay ng ultimate at conclusive na sagot sa paratang Satanas. At kung iisip-isipin din natin, sa Aklat ng Juan, Kabanatang 3, Talatang 16, binanggit doon na gayon na lang ang pag-ibig ng Diyos at ibinigay niya yung kanyang kaisa-isang anak. Kaya si Jesucristo po ay kaisa-isang anak ng Diyos. Ibig sabihin po nito, siya ay diretsyong nilalang ng Diyos nang walang tulong ninuman. Siya ang panganay, kaya special sa Diyos ang Panginoong Jesucristo. Kaya makikita natin dito na talagang napakatibay at napakalaking ebidensya ito ng kabaitan at pagmamahal ng Diyos sa atin kasi ibinigay niya mismo yung kanyang kaisa-isang anak. Oo nga naman, kaming mga magulang siguro kapag hiningan kami ng anak, abay mapapaisip talaga kami, hindi ganun kadali na magbigay ng anak. Pero ang Diyos ay hinayaan niya na ibigay ang kanyang bugtong. Sabi po, nagsosolong anak para sa sangkatauhan. Ibig po bang sabihin nun, yung kasalanan ng tao, yun ang tinubos niya? Kasi itong kasalanan na ito, eventually, ito ang nagre-resulta sa kamatayan. Opo. Ang kasalanan ito ang binayaran ng Panginoong Jesucristo. At sangayon sa Aklat ng Hebreo, Kabanatang 10, Talatang 10, inialay ni Jesus yung kanyang perpektong buhay ng minsanan, once for all time. Kaya nangyari ito noong buwan ng Nisan, ika-apat na araw ng Nisan sa taong 33 CE sa kalendaryong Hudyo. Bali po ang tinutubos dito, Mr. Zapata, yung kasalanan, di po ba? Paano po kung paulit-ulit naman na nagkakasala ang tao? Binanggit din po sa Bible, sa Aklat ng Gawa, Kabanatang 3, Talatang 19, na kailangan yung pagsisisi para mapatawad tayo sa ating kasalanan sa bisa ng pantubos ng Panginoong Jesucristo. Ibig sabihin po, kailangan talaga nagsisisi tayo at pag nagsisisi, ibig sabihin po, hinihinto na natin yung mga bagay na hindi tama at sa halip ginagawa natin yung kalooban ng Diyos. Sa pamamagitan po nito, napapatawad yung kasalanan natin at nagkakaroon tayo ng malinis na budhi kahit hindi pa po tayo perpekto ngayon. Kapag sinasadya na po ba yung kasalanan, ibig sabihin wala na pong bisa ang pantubos? Kaya po, pag walang pagsisisi, kung sinasadya, ibig sabihin po, hindi siya mapapatawad ng Diyos. Kaya dapat ay para maging mabisa yung pantubos ng Panginoong Jesucristo, magsisi tayo sa ating mga kasalanan at baguhin natin yung ating maling mga tunguhin o gawain sa buhay. Eh di palibasa po may pantubos na ang Panginoong Jesus nga, ayon po sa inyo. Meaning, hindi na mamamatay ang tao, Mr. Zapata. Binabanggit po sa Biblia, sa Aklat ng Juan, Kabanatang 3:16, na kung mananampalataya tayo sa pantubos ng Panginoong Jesucristo, magkakaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Pero ito po ay mangyayari sa future, kapag isinauli na ng Diyos yung paraisong lupa. At sa panahong iyon, pati yung ating mga mahal sa buhay na namatay na, muli nating makikita sila. Hindi po pala sapat na basta maniniwala lang ako na may pantubos, okay na. Kailangan palang manampalataya. So paano po mangyayari yon? Ang pananampalataya kasama dyan yung pagkilos, yung paggawa. Kaya pag sinabi natin na nananampalataya tayo sa Panginoong Jesus, ginagawa rin natin yung kanyang mga tinuturo sa atin at yung kanyang mga sinasabi sa atin sa pamamagitan ng Biblia. Paano po mapapahalagahan ng tao ang pag-ibig na ito ng Diyos at ng Panginoong Jesus, lalo na kapag inaalala natin ang kanyang kamatayan at sa mga panahong ito, kung paano namin lalo pang maikakapit itong kanilang ginawa para po sa atin. Kalimitan po kapag merong nagregalo sa atin ng isang napakahalagang bagay, ginastusan niya, nagsakripisyo siya para doon at nalaman natin na ginawa niya yon dahil mahal niya tayo, kalimitan na po tayo ay nagpapahalaga doon. At sa katulad na paraan po, yung pantubos ng Panginoong Jesus, isang napakahalagang regalo mula sa Diyos. Sakripisyo ito mula sa Kanya na nagpapakita ng pag-ibig niya sa atin. Kaya syempre, una natin dapat gawin, kilalanin natin yung nagbigay. So kilalanin natin ang Diyos, aralin natin yung sinasabi niya sa Biblia. Katapos, kailangan na tayo rin tayong manampalataya sa aking pantubos ng Panginoong Jesus. At panghuli, dapat dumalo tayo doon sa memorial ng kamatayan ng Panginoong Jesus bilang pagsunod sa kanya mismong utos. Hindi po kayo pumalya ano po, sa pag-alala sa kamatayan ng Panginoong Jesus kahit nung panahon ng mga lockdown?
Opo, at nung matatandaan ninyo, nung panahon ng lockdown, ang aming mga meetings ay ginawa namin virtually. Kasama po itong memorial ng kamatayan ng Panginoong Jesus, ginawa po namin to via Zoom. Paano po maaaring dumalo sa memorial at yung special talk na nabanggit ninyo kanina? Sa mga nagnanais dumalo sa memorial ng kamatayan ng Panginoong Jesus at sa special talk na gagawin sa week ng April 4 to 10, po pwede po kayong pumunta sa jw.org. Tapos i-click nyo yung tab na About Us, pagkatapos i-click nyo yung memorial. Doon po makikita ninyo yung invitation para sa memorial at special talk. At para malaman kung saan kayo pwede mag-attend, pwede nyo i-click yung button na find a memorial or kundi naman yung option na find a special talk. Doon makikita nyo yung mga lugar, yung oras, pati rin yung petsa, at saka pati na rin po yung language ng special talk. At sa memorial, ganun din po, makikita nyo din yung oras at yung mga paraan paano kayo makakonect virtually or paano kayo maka-attend physically kung ito'y pinapahintulot sa kalagayan ng lugar na iyon. Kailan nga po gagawin itong memorial? Ang memorial ng kamatayan ng Panginoong Jesus sa buong mundo ay gagawin sa April 15, 2022 after sundown. At yung oras at lugar at paano makakonect dito sa programa, makikita ninyo sa jw.org doon sa section na About Us at doon sa section na Memorial. Worldwide po ito, April 15 after sundown. Opo, sa buong mundo, April 15, 2022 after sundown, ang mga saksi ni Jehovah, pati yung kanilang mga imbitadong guest, ay mag-o-observe po o magko-commemorate ng kamatayan ng Panginoong Jesus. So pwedeng-pwede po na makadalo yung ating mga kababayan kahit nasaan sila. Sa iba't ibang panig ng mundo, mag-check lang sila sa inyong website. Opo, dahil ito ay hybrid, kalimitan na hybrid meeting, o pwede silang mag-connect virtually dito sa programa. Ano pong positibong mga epekto ang maaaring mangyari sa isang tagapakinig natin o tagapanood na dadalo sa mga okasyong ito? Opo, unang-una, magkakaroon kayo ng pag-asa sa hinaharap. Makikita nyo kung paanong yung regalo ng Diyos na Jehovah sa atin na haing pantubos ng Panginoon sa Kristo ay nagbukas ng napakagandang pag-asa. Buhay na walang hanggan, walang pagdurusa, at wala nang sakit at kamatayan. At kung maunawaan natin ito, mas magpapahalaga tayo sa regalong ito mula sa Diyos at gagawin natin yung ating makakaya para masunod yung kanyang mga kahilingan sa atin. Maraming salamat, Sir June. Thank you very much po. Maraming salamat din po, Ms. Susan, at sa mga sumusubaybay ng inyong programa. Maraming salamat, Ginoong Norbito Zapata Jr. Muli po, bukas ang paanyaya ng mga Jehovah's Witnesses na maaaring dumalo sa lalapit na memorial ang pag-alala sa kabatayan ng Panginoong Jesus sa April 15. At isang linggo bago ang memorial, gagawin naman at maririnig ang special talk na may pamagat na saan matatagpuan ang tunay na pag-asa. Maaari pong makita ang mga schedule na yan sa jw.org, ang website ng mga Jehovah's Witnesses, at alamin ang mga schedule at lugar kung saan malapit po sa inyong kinaroroonan. Ito po ang espesyal na edisyon mula sa Inquirer.net, Inquirer Television at Radio Inquirer Online. Ako po si Susan Kay.